lahat ay tinatawag ng Diyos. Nasa atin na lamang kung paano tayo tutugon sa panawagang ito. Halina't samahan niyo ako upang lakbayin ang aking buhay sa pagtugon sa panawagan ng Diyos. Bata pa lamang ako, itinuturo na sa akin ng aking mga magulang ang kahalagahan ng pagiging mabuting Kristiyano. Lumaki ako sa simbahan, aktibong nakikilahok sa lahat ng gawain at iba't ibang gawain ng aming simbahan. Lagi rin po akong kasama ng aming pari. Nasaksihan ko rin mismo ang kanyang sakripisyo o ang kanilang mga sakripisyo na nagpapakita ng tapat na paglilingkod. Kung paano nila inuuna ang simbahan at ang mga taong kanilang pinaglilingkuran. Isinasakripisyo na malayo sa pamilya para bigyan ng pagpapahalaga ang tungkulin na kanilang ginagampanan. Dahil sa kanilang pagmamahal at malasakit, doon ko natutunang hangarin na maging katulad nila. Nasaksihan ko ang kanilang sakripisyo, nasaksihan ko ang kanilang pagmamahal, nasaksihan ko ang kanilang pagmamalasakit sa kanilang gawain. Kaya't dito nagsimula na matutunan kong hangarin na maging katulad nila. Isang lingkod ng Diyos na handang isakripisyo ang sarili alang-alang sa kapwa. Habang lumilipas ang panahon, lalong tumitibay sa aking puso ang pagnanais na maging pari. Ngunit noon, hindi ko po alam na mayroong mga babaeng pari sa aming simbahan. Kaya't nananatiling pangarap na gusto kong maglingkod, katulad ng mga paring aking nakilala. Madalas sabihin sa akin na hindi pwedeng maging pari ang babae at walang paring babae. Ngunit hindi iyon ang naging hadlang sa aking pangarap at pananabik na maglingkod. Patuloy akong naging aktibo sa aming simbahan. Lagi akong tumutugon sa mga panawagan, lalo't kapag kailangan ako ng aking pari. Sapagkat sa bawat gawain, nakikita at nararamdaman ko ang kagalakan ng Diyos sa aking puso. Isang araw, mga kapatid, nakilala ko si Reverend Rose mula sa Diocese ng Romblon and Mindoro. Sa kanya ko unang nasaksihan na posible pala na ang pagtawag ng Diyos ay hindi nasusukat sa kasarian. Lalong tumibay ang aking loob. Nag-aral ako ng kolehiyo sa Maynila bilang paghahanda sa pagpasok sa seminaryo. Kahit walang kasiguruduhan, kasi sabi ng magulang ko, hindi kita kayang pag-aralin sa kolehiyo dahil wala tayong pera. Pero nagsikap pa rin ako. Pumunta pa rin ako ng Manila. Pinag-aral ko ang aking sarili hanggang nakatungtong ako sa ika-4 na baitang ng kolehiyo, pero hindi ko siya natapos dahil nagnanasa na ang isip at puso ko na gusto ko nang pumasok sa seminaryo. Dahil kapag meron kang 72 units sa kolehiyo, pwede ka nang pumasok sa seminaryo. Kaya dito ko ipinagpatuloy ang aking pangarap. Sapagkat sa bawat gawain, ramdam ko ang kagalakan ng Diyos sa aking puso. Kaya't hindi na ako nag-atubili. Nang ako'y nakatungtong sa 4 na baitang ng kolehiyo sa Maynila, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon. Ako ay pumasok na sa seminaryo at nakapasa sa entrance exam at hindi ko masasabi kung ano ang tunay na aking nararamdaman sapagkat nakatungtong na ako sa isang yugto ng aking buhay sa katuparan ng matagal ko ng pangarap. Sa tulong ng Diyos, natupad ang aking pangarap. Isang katuparan na matagal ko ng pangarap. Hindi naging madali ang aking landas. Sa aking pamilya, napakabigat ang aking loob at puso habang isinakripisyo ko sila dahil ako ang kanilang inaasahan. Ako lamang ang kanilang inaasahan. Kaya mahirap para sa kanila
na tanggapin ang aking desisyon. Sa seminaryo naman, marami kang mga taong makakasalamuha at kailangan mo makibagay. Galing sila sa iba't ibang lugar, iba't ibang kultura, iba't ibang kalagayan, at iba't ibang pag-uugali na kailangan mong pakisamahan. Kailangan mong sabayan. Kasabay pa ang pag-aaral na kung saan na hindi ganun kadali na pagpasok mo sa seminary at gusto mo ay hindi ganoon. Mahirap sa mahirap. Maraming bagay na dapat mong hatiin para iayon ang iyong sarili sa pagtupad ng iyong pangarap. Nariyan ang buhay sa komunidad, nariyan ang buhay espiritual, nariyan ang buhay ng academic, na kung saan tunay nga pong napakahirap. Ngunit sa bawat hamong ito, pinapaalala ko sa sarili ko, kung ito ang kalooban ng Diyos, hindi niya ako pababayaan. Dahil sa patuloy kong pagsisikap at sa gabay ng Diyos, natapos ko ang aking pag-aaral sa seminary. Ngayon, ang nagbibigay sa akin ng lakas ay ang mga taong nagtitiwala at umaasa sa akin. Tunay na kagalakan ang makita na nagbunga ang lahat ng sakripisyo at paghihirap. Na sa maliit kong paraan, nagiging kasangkapan ako ng Diyos upang magbigay ng pag-asa at sigla sa iba. Subalit hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala ang mga mata ng pagdududa, ang mga tanong na tila sinusukat ang aking kakayahan batay sa aking kasarian. May mga pagkakataong ako'y tinitingnan na para bang hindi ako karapat-dapat na humawak ng pulpito o tumungtong sa pulpito upang magpahayag ng salita ng Diyos, sapagkat ako ay babae. Masakit at mahirap, ngunit ito ang katotohanan. Isang patuloy na pakikibaka laban sa diskriminasyong nakaugat sa tradisyon at maling pangunawa. Kailangan kong patunayang hindi lamang ang aking bukasyon, kundi pati na rin ang aking kakayahan. Doble ang inaasahan ng tao kapag babaeng pari. Doble din ang pagsubok at hamon, at hindi madali at ito'y mahirap. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, lalo lamang akong pinagtitibay nito, bunga ng aking karanasan. Ginagawa ko itong sandalan at sandigan na magbibigay sa akin ng lakas at tapang upang magpatuloy. Ngunit sa halip, hindi ako napanghihinaan ng loob. Wait lang, masakit at mahirap, ngunit ito ang katotohanan. Isang patuloy na pakikibaka laban sa diskriminasyon na nakaugat sa tradisyon at maling ang unawa ng marami. Kailangan kong patunayan hindi lamang ang aking bukasyon, kundi pati na rin ang aking kakayahan. Opo, kailangan doble ang inaasahan ng mga tao. Doble din ang pagsubok at hamon. Ngunit sa halip na ako'y panghinaan ng loob, lalo akong nagiging matibay, matatag at malakas upang panindigan ang tungkuling nakaatang sa akin. Ang mga diskriminasyong ito at ang mga sinasabi ng iba na walang karapatang magpahayag ng salita ng Diyos ang isang babae ay nagiging tungtungan ng aking pagiging matatag, nagiging tungtungan ng aking pagiging matibay at malakas upang ipagpatuloy ang aking sinimulan. Dito ako tumitibay. Dito ako tumatatag. Ang bawat araw ng paglilingkod, bawat misa, bawat pakikinig at pagbibigay ng pag-asa sa kapwa ay isang anyo ng tahimik ngunit matatag ng pakikipaglaban para sa pagkapantay-pantay. Lagi ko rin sinasabi
na hindi ako nagpari upang ipagtanggol ang aking sarili. Hindi ako nagpari upang makipagtalo sa kanila. At hindi ako nagpari para tanggapin nila. Dahil nagpari ako upang magpatotoo na ang Diyos ay tumawag sa lahat at ang tugon ay hindi nasusukat sa kasarian, kundi sa pusong handang maglingkod. Ako nga ay babae, ako ay pari, at ako'y tinawag ng Diyos. Ang aking buhay ay paalaala na ang tawag ng Diyos ay walang hangganan at hindi nasusukat. Hindi ito nakatali sa kasarian, hindi ito nakatali sa katayuan o kakayahan, kundi sa bukas na pusong handang tumugon. Tulad ni Maria, na buong kababaang loob na nagsabi, narito ang alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita. Ikaw din ay tumugon ng may pananampalataya at katapatan. Ang bawat hakbang ko sa simbahan, ang bawat sakripisyo sa pag-aaral, ang bawat paglaban sa diskriminasyon, at bawat paninindigan sa gitna ng pag-aalinlangan, ay ilan lang ito ay ginagamit ng Diyos upang patatagin ang aking bukasyon, upang patatagin ang aking paninindigan sa aking pagtugon sa kanyang panawagan. Mga kapatid, ito ay patunay na kapag ang puso ay handang maglingkod, ang Diyos ang gagawa ng paraan upang matupad ang kanyang layunin. Sinabi ni Jesus, hindi kayo ang pumili sa akin, kundi ako ang pumili sa inyo. Mababasa natin ito mula kay San Juan, Kabanata 15, talata 16. Ang talatang ito, mga kapatid, ay sumasalamin sa aking paglalakbay sa mundong ito na puno ng paghahatol, na sa simula pa lang ang Diyos mismo ang pumili at tumawag sa akin. Ang mga bunga ng aking buhay, pag-ibig, malasakit at paglilingkod, ay patunay ng pagkilos ng Diyos sa akin sa pamamagitan ng pangakong pagtupad. Ang pagtugon sa tawag ng Diyos ay hindi laging madali. May mga pagdududa, hadlang at pagsubok. Higit lalo sa mga tulad kong babaeng tinawag ng Diyos. Sa isang bukasyong kadalasang inaangkin lamang ng kalalakihan. Ngunit kapag pinili nating manampalataya, ginagabayan tayo ng Diyos sa daan ng paglilingkod at pag-ibig. Ang aking buhay ay huwaran ng pananampalatayang matatag at pag-ibig na hindi nagpapadala sa hadlang. Isa itong paalala na ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa kasarian, kundi sa katapatan ng puso. At sa bawat araw ng aking paglilingkod, naniniwala ako na kasama ko ang Diyos at hindi niya ako pinababayaan. Sa araw-araw ng aking paglilingkod, kasama ang aking kwento na nagsusulat ng bagong kasaysayan, isang kasaysayang nakaugat sa pagkapantay-pantay, pag-asa at biyayang walang hanggan mula sa Diyos. Palagi ko sinasabi sa sarili ko, tumitindig ako para sa tawag ng Diyos at lumalaban ako para sa katarungan. Ang kwento ng aking pakikibaka sa pananampalataya at paglilingkod, mga kapatid, ay malinaw na ipinapakita ang tunay na bukasyon ay hindi nasusukat sa kasarian, kundi sa kabukasan ng puso sa pagtugon sa tawag ng Diyos. Sa kabila ng maraming balakid, hindi ako umatras. Hindi ako huminto.
hindi ako tumalikod. Sa halip, ginamit ko ang tinig ng Diyos. Ginamit ko ang aking pananampalataya na hamunin ang bawat mapanglinlang at mapanghusgang mga tao at ang mga maling paniniwala, at itataguyod ko ang pagkapantay-pantay sa paglilingkod. Ngayon, bilang hamon para sa bawat isa, tumindig ka para sa katarungan. Sa loob man o labas ng simbahan, ipaglaban mo ang karapatan ng bawat isa. Babae man, lalaki man, bakla man o tomboy man, anuman ang iyong kasarian, sa tawag ng Diyos na walang hadlang o diskriminasyon. Gamitin mo ang iyong tinig, magsalita para sa mga hindi pinakikinggan. Ibahagi mo ang iyong karanasan upang gisingin ang diwa ng simbahan at lipunan tungo sa mas malawak na pangarap at pagtanggap. Maglingkod na may tapang at kababaang loob. Sa bawat gawain mo para sa Diyos at sa kapwa, gawin mo itong daan na pagbubukas ng isip at puso ng iba. Ang iyong presensya ay patunay na ang biyaya ng bukasyon ay para sa lahat. Maging gabay ka ng pag-asa. Tulad ni Reverend Rose, na unang-una kong nakilalang paring babae na naging inspirasyon ng aking buhay. Naging inspirasyon din ng iba at maging ilaw nawa ito para sa mga kababaihang may tawag ngunit natatakot. Tinatawag ng Diyos at nararamdaman na ang tawag ng Diyos pero natatakot. Nagdadalawang isip o pinipigilan ng lipunan. Mga kapatid, sa pananampalataya, ito ay hindi lamang hamon sa lahat, kundi ito'y isang paanyaya na ang ating pananampalataya ay hindi nananatiling tahimik, kundi maging aktibong pagkilos para sa pag-ibig, hustisya at tunay na pagkapantay-pantay sa paglilingkod kay Kristo.